Magandang araw sa ating lahat. Ayan, tayo ay magluluto ngayon. Lalagay natin dito yung ating karning pata ng baboy. So, ito yung ating luto ngayon, ang ating ulam. So, napaka-simple at napakadali lang naman ito. So, ilalagay na natin yung ating luya, sibuyas, asin, at 4 cubes. And then, lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan, simpleng ulam pero balik-balikan. Takpan muna natin siya at pakuluin. Pagkakulo niya, ating bubuksan at tanggalin natin dito ang kanyang mga libag-libag dahil ito yung nagalangsa sa ating karne. Ayan, tanggalin lang natin siya, yung mga bula-bula. Ayan, pagkatanggal natin, ating palambutin yung ating karne. Ilalagay ko na rin dito yung gabi dahil malapit na rin lumambot yung ating karne. Takpan lang natin ulit. Ayan, at buksan ulit natin at ating tingnan kung malambot na ba yung ating karne. So ayan, malambot na nga yung ating karne. Ilalagay na natin dito yung ating labanos. Lalagay na rin natin yung ating kamatis. Yan, mas maraming kamatis, mas masarap. Itong ganitong ulam na to, talagang hindi ka talaga magsasawa dahil kahit sabaw pa lang, talagang busog ka na. So, nagdagdag lang ako ng isang basong tubig at naglagay na rin ako ng patis. So, ayan na nga at lumambot na yung ating labanos. Ilalagay ko na rin dito yung aking talong. Hindi ko sinabay yung aking labanos at talong dahil ayaw ko yung lata na talong. Mas masarap pa rin yung sakto lang yung pagkaluto sa ating gulay. Ilalagay ko na rin dito yung aking sitaw at ang okra. At ilalagay ko na rin dito yung ating siling haba. Ayan, napaka-simpleng ulam. Ayan, tatakpan muna natin para maluto naman yung ating mga gulay. Ayan, kapag ganyan na yung ating gulay, mas masarap kapag hindi na overcook yung ating gulay. Tapos ilalagay ko na rin dito ang calamansi juice. Calamansi juice ang aking ilalagay na pang paasim para hindi malangsa. O kahit ano naman ang ilalagay nyo, pero mas masarap talaga kung ang gamitin nyo is calamansi juice. Ayan, napakabango ng calamansi juice. Ayan, at sakto na yung lasa niya. Ilalagay na natin dito yung ating kangkong. So, para hindi siya manilaw, dahil maasim yung sabaw, talagang pagkaluto ng ulam, kain na agad, para hindi siya manilaw yung kanyang mga gulay. So, ayan, at ready to serve na yung ating sinigang na patang baboy. Kung ikaw ay bago lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. Salamat sa panunood!